Busy na eh. Hindi mo na ako makakita. Nagkata ko. March 23. May improve ba? Dati sir, Wednesday, Friday. Tapos may work ako.
Kasama ko na rin ni Bright. Mag-lock. Kanya, Pat. Next doubles. Jaytan si Jaytan. Ha? Tuwa mo. Hanggang 35 ba? Ang dami. Bad or. Marami ka na net. Ilan ang kota mo? Tatlo, apat. Angat ka na tatapos mo. Okay. Ano game? Sino? Let's go. Si Jaytan. Ha? Mamaya, si Will Bright. Magaya sa kanya. Wala pa rin. Wala pa rin. Patrick. Eh, kalo Jaytan. Eh, utol mo, nauna ka.